Padaan lang ako eh. Ano pa din? Pag susunod at balik namin dito. Sige po. Ito ice cream oh. Ako open? Ako open ma? Open? Oh, Yan, ito. Yan. Nakita yan? wait lang. Tikman natin. Napadaan lang kami dito eh. Ang init kasi eh. Napashake. Sir, lahat yan. Ayan, tikman natin to. Pero, ayan, malamin nyo lang kung saan yung street to. Hindi ko alam kung ano yung street to eh. Nadaan lang ako dito. Ayan, malaki na siya. Makamura pa yan oh. Tapos may ice cream. Ito na 109. yun. Oh, ayan. Ito yan ah. Alamin nyo lang yan. Well, ano ba yung street to? Yun oh. Bustamante Street. Ito man, alam mo. Taste. Sarap no? Overload. Parang tingnan natin. Sarap. Sarap no? Ako ba ate, sarap. Yung sarap na. Ano? Max Mingo. Wala ka dyan. Puntahan nyo doon, sarap. Hindi ko talaga yung tripod ko eh. Hindi ko talaga ano. Kapron. Dami oh.